Basta na, isa-isa na lang kami. Para maubos na yung good to die. Yan, meron na yan. Baka maano nila, meron na kasi yun eh. Alin? Yung kanina, nandun na siya sa YouTube. Ayun, pantayin mo na lang yan. Dito ka na lang kahit sa likod. Okay na po, ma'am. Okay naman na. Yan na, okay na po. Okay na. Yan, start na. Malaki na. Malaki na yung face namin. Ilayo mo lang. Hi guys, kasi galing pa kami bayan. Oo, itong araw Medyo na to, stress. medyo stress kami. Nakita yung masyadong maraming Yan, okay na yung ganyan. Okay na po. Okay. Ayan. Start na ba? 94 pala. Antay lang tayo saglit. Okay na. Ang magandang mukha niyo mga ate. Okay na, okay na. Si Kabundok. Okay na nga, DFL. Happy viewing. Okay, start. So guys, pag nagsagot po, ilagay po yung contact number para po matawagan namin kayo agad-agad. So kung sino po yung unang nag-pop up, siya po yung nanalo. Oo. Kaya dapat mabilis yung mata natin. Hindi, mag-una naman lalabas dito. Yun. O yung dito sa baba. Ba't itong liit? Okay na nga daw. Okay na. Ay. Gandang hapon ka DFL from 111 Bulacan. Basa-basa ka muna ng Ang bilis. Pwedeng from abroad Pwede mga ading. abroad. Pwede po sumali yung mga taga-abroad. Pero po pagka nanalo po kayo, i-core off na lang po natin dito sa mga kamag-anak ninyo dito sa Pilipinas. Kasi alam niyo naman po ang mahal po ng shipping sa Ano sabihin din yun eh? ano po sa ibang bansa. Ano daw, hindi daw pwede contact kasi marami daw ano. No. Paano kaya yun? Email po. Email, kung email pwede, email. So paano po namin kayo makukontak? Email, Gmail. Messenger na lang. Kahit saan po pwede. Pwede. Basta pag nasa abroad, dito na lang po sa ano. FB na lang. Meron ng FB. Sino ba yun? Kasi kamang yan. Ano? Sa Facebook magla-live? Or Hindi pwede yung sa Facebook kasi name paano lang. naman yung hindi mo... Hindi yung Facebook Ay, name. ano ba? Facebook name. Kayo nang bahala, basta makontak namin. Basta Kayo na po yung bahala kung paano namin kayo makokontak, kung paano nyo, ay ilagay nyo na lang po kung paano namin kayo makontak. Instagram. Pwede rin po Messenger. sa email Instagram, or Messenger. Ganun Kung na anong lang. meron po kayo, pwede po. Kung ayaw niyo po ng number. Sasabihin na lang po namin kung sino po yung nanalo, Tapos tapos saka na lang bibigay. Shout out from Malaysia. Mag-start na tayo. Question number 1. 134. So, yung 12 na, yung unang 12 na question, yun yung my cup, mugs, and t-shirt. Ayun po yung tatlo yung makukuha. First 12. First 12 po yun. Yung pinaka-last, yun po yung ating tablet. Abang-abangan nyo yung pa-tablet. Ano yung tanong? Abang. Sige na. Unang tanong. Pwede na ba magtanong? Pwede na po. Oh, game na daw. Sige na, game na. Game na. Game ka na ba? Pero ang init na. Pa-comment po kung game na po kayo. Pa-comment po. Kung game na po. Hindi na natin maantay yung iba. Okay, game. Okay. Arat na. Ano? Unang tanong. Sino ang kauna-unahang naging sponsor ng Team DFL? Sagot! Yan na. Game. Sino sasagot? Wala pa. Dapat nag-review kayo guys ha.
Sino ang kauna-unahang naging sponsor ng Team Ayun, DFL? meron na. Ito. Ops! Ano muna. Kulang yun. Kulang. Sandali. Si Ann, ano? Wag, Ayun, Ana. Si Ann. Si Ana May. Sulat natin. Si Ana Ana May May Telesforo. Telesforo. Telesporo. Pa-comment po, Ma'am Kung Ana paano May. kita makontak. Kung paano ka namin makokontak, pwedeng messenger or email po. Kung ayaw niyo po ng number. Hindi po pwedeng tito lang po. Opo. Kailangan kompleto, Kompleto. tito subscriber. Bali nauna na po si Ma'am Ana May Telesporo. Palagay na lang po yung kung pwedeng, anong pwedeng. Kung paano Paano kita namin kami makontak? makontak? Paano ka namin makontak? Wala pa, hindi pa nailagay. Bago tayo mag-second. Bago po tayo mag Oo. pangalawang tanong. Hindi po ang Kupumili. Tito Bong? Ay, hindi po. Hindi rin po ang haras. Dami. Serious ng haras, hindi rin po. Huwag ko nang ano yun, tapos na nga eh. Ay, ito na ate. Facebook na lang ate. Friend po kita. Ayun, friend niya daw Chat ako. mo na lang. Hey, PM mo na lang ako, Ana May Telesporo. Okay. Huwag po muna kayo tumawag sa ano ko at nagla-live po. Ano, sandali lang. Ano ba yan? Kaping ba? Ganda naman. Sino yun? Pangalawang tanong. Second question na po tayo. Ready na po kayo? Second question po. Okay na? Oh, next. Pangalawang tanong. Anong sityo ang unang nabigyan ng relief goods? Sagot. Unang sityo. Anong sityo po ang unang nabigyan ng relief goods? Aha. Wala pa. Bakit delayed sa TV? Ba delayed? Ah, mayroon na rin. May ayan Aha. ah. Sityo ng Salapay. Abigail Camba. Tama, Abigail siya po Camba. yung unang nakasagot. Sityo po ng Salapay. Isulat mo Sinong dyan. pangalan? Abigail Camba. Palagay na lang po yung kung saan po kayo pwedeng kontakin. Salamat po and congrats. Saan Congratulations. siya dyan? Abigail. Ito, Camba. Si Tito Peldi, sa ano po? Sa live po kayo magsagot. Saan sa Sa messenger. Sa Hindi live pa po, ako- sir. Okay, maraming sumagot Wala na yung sa ano ko Salapay. dito. Ano nakuha mo? Ano daw siya? Sa- Facebook. Ayun sa Asan na siya? Facebook Facebook Messenger po. Anong Facebook? Ano po yung Facebook? Abigail Camba. Palagay na lang po. Palagay na lang po ng ng messenger. Messenger po or ano po, Facebook, Facebook Instagram, TikTok. Facebook nga siya kaya lang. Ano yung name Wrong niya? spelling wrong. Okay na po yun. Ay, tama naman yung sagot. Wala pa yung wala pa yung contact ni Ni Abigail. Abigail Camba. Ayun, Facebook Messenger kasi Wala pang nakalagay. nakalagay Yan, kung baka ano. yun yung pangalan niya sa ano. Hindi kaya. Ayun, Ayun, meron. sana. Ko na lang kayo, Abigail Bay Torres di- Camba. Okay, Next okay. question. Pangatlong tanong. Ikaw na nga tayo magsunod. Hindi ko makita dyan eh. Anong episode ang Build That Challenge? Ay, ulit, sorry. Sa episode 44, Build That Challenge, sino ang nanalo? Team A or Team B? Yan. Sagot! Pag nag-review kayo yan, masasagot niyo yan. Good Ano luck. po, Team A or Good Team B? luck, guys. Good luck. Ano bang sagot? Ops, mali po yun. Ay, paano to? Dalawa na Oh, si meron na, Abigail. meron na. Eh, si Abigail ulit. Hindi. Ay, hindi ba?
Si Team 8. Hindi, Team A Ito lang. oh. Moichiro Tokito. Saan? Hindi, may nauna pa eh. Ay, Hindi mo ba nang... ay, ito pala. Yan. Ito Team si A. Ayan oh, Team A. Mochikiro. Oh, yun oh. Wait lang. Guys, yung nanalo na ng una, hindi na po siya pwedeng manalo. Pwede po siyang manalo sa tablet na lang po. Para lahat po kayo Para po lahat magkaroon. nabigyan. So, pwede po siyang ulit sumali yung sa tablet. Pero yung mga susunod na question, hindi na po siya pwede. Pwede siya sa tablet. Okay. So, bawalang nanalo si Moichiro. Si Mochiro Chikira. Tokito. Chokito. Yan, palagay na lang po kung saan po namin kayo pwede. Ay, nasulat mo na? Saan na si Mochiro Tokito? Tokiro. Palagay na lang po saan po pwede. Facebook. Messenger. Mabilisan po dito ng sagot. Cellphone number. Sa kung gusto mga- mong ibigay. Oh, may nahuli ang sagot. Wala pa. Ba't kaya ganun? May mga nahuli yung ano? Ito. Ano yung sa Sa dami compound ng kapilya. Ano? na? Anong kapilya po? Anong Anong lokal po kapilya po? kayo? Anong lokal po? Anong lokal ka, sir? Kapatid. Kapatid pala. Nakikinood. Makikinood na lang ako, hina ng signal. Monteklaro? Naksut. Monteklaro daw. Okay. Taga Monteklaro siya. Sige, sige. Wow, Hanapin na lang. congrats. Sige. Thank you. Naku, baka si ano yan. Alam ko na yan. Anak ni ka, yan. Ni ka Edman. Oh, Sige. ikaw na te. Pangapat. Question number 4. Question number 4 na po. Anong sityo nagpakain ng sopas si camera girl nung birthday treat niya sa Aprili? Ay, ano ba? Sinabi. Ano yun? Anong sityo nagpakain ng sopas si camera girl Nung birthday. nung birthday treat? Ala, ba't nawala? Ayun. Pa-shout out na lang. Yun, Hops. Aprili. Maylin Karandang. Hindi ba si ano? Maylin Karandang po pa. Ronaldin Tabago. Ronaldin Tabago. Meron pala nauli ne. Sorry po, may nauna po pala. Ronald, ano to? Andali, tignan mo muna yung yun. Welcome. Hindi naman muna yung ano. So, wala pa. So, si Ronaldin Tabago. Bati, sumalakot lang. Asan na tayo? Ronaldin Tabago from Batasan Hill. Quezon City. Ronaldin Tabago po. PPM ka na lang po nakakakuha. namin kasi friend ka naman namin. Si Ronaldin, congrats. Congrats po. Jang. Okay, question number 5. Wait lang po, number 5 na po tayo. Sino yung Bibong? Anak ni Kaidmar. Sabi na nga ba, anak ni Kaidmar yun eh. Sharaw. Ito po, question number 5. Sinong sikat na child star ang pumunta sa Dragon Fruit Farm? Sino ang sikat na child star ang pumunta sa Dragon Fruit Farm? Yan. Pabilisan Sino ng po? type yan. Alam nyo yan, guys. Sikat po siya. Oops, meron na. Si Ariel. Ariel Mayor. Sia Vigor. Bigor. Ay, Vigor. Vigor. Ayan. Vigor. Ano, Ariel? Ariel. Tide na lang. Si Palagay na lang po yung saan po Sabay- pwede. Kapay mo si Choglipay nga eh. Si Chogli. Kaslawan mo si Choglipay me. Kabundok, sagot-sagot. Palagay po kung anong paano ka namin makontak? Si Ariel. Ariel Si po. Sir Ariel. Mayor ba? Si Ariel Mayor. Mayor na po ata to. Mayaman na po ata. Sige, itaas mo. Sandali lang ba? Excited. Ano na po? Wala pa. Sir Ariel. Paging Sir Ariel. Requesting of... Yun, Ang ayun na. bibilis na Thank lang. you na lang sa messenger.
Ha, sa London. Watching from London. Wow, London. Shout out po London. sa mga taga London. DM nyo na lang ako Ito. sa messenger. Ayan rin po ba yung ano, messenger nyo po? Ano? Ang bibilis sumagot. O nga, pabilisan talaga dito. Okay. Ano daw? Same lang po ba sa ano yon sa messenger? Yung pangalan niyo po. Yung name? Sir Ariel? Meron naman. Bilis kasi. Ayun. Ayun. Ariel. Ah, yun din Okay, daw. okay po. Okay po. Okay po. Congrats po. FB to FB. Congrats. Thank you po sa pagsali. Question number 6. Ano ba tayo? Ilang? Sino na? Ikaw na? Oh guys, ito guys. Ilang kalan ang ginawa ni Auntie Ligaya at ni Auntie Pasing? Yan. Madali Tuloy lang yan. yan. Madali, guys. Parang pa-bonus na lang yan. Oops. Ayun, oops. Si Alan Gida. Alan Gida. Yan. Palagay na lang po saan pwede. May nanalo na po. Parang feeling ko nag-ano ako, nag-uukay. May na lang po. May Sir, nauna na Sir sa- Alan, pa-confirm na lang kung saan ka po namin pwedeng kontakin. May nanalo na po. Unahan na lang po ito. Sir Alan, paging Sir Alan. Madadali lang po yung mga question namin. Kaya kaya niyo pong sagutin. Schubert dalawa. Schubert, tulog. Si Schubert. Nag-type ka pa ng dalawa, nilagay mo na lang sana number 2. Oh my God, Schubert. Wala. Pampatagal Ay. pa yung ano eh. Ito, Alan Gida, di ba yan? Oo. Yay naman nakalagay. Ay, ito, FB account ko yan. Ayan, Alan Okay, Gida. FB account. Later po ang ating PM. Okay, Abang-abang next lang po. question. Anong ano na tayo? Number 7. 7. Question na po tayo. Anong bulaklak na hinarvest? Ay, ano ba? Wait lang. Oh. Yung sulat ko. Kaya nga ikaw eh. na nga. Sulat mo to, Next guys. question. Anong bulaklak ang hinarvest ng Team DFL na nilako sa mga kapitbahay? Okay. Apps, meron. Ay, ano ba to? Wrong spelling ba tayo? Pwede na yan, basta mabasa siguro. Kalanasa. Pareha sila. Kalabasa. Binblog. Wow, si Bin Vlogs. Kalabasa. Ano yung isa? Yung isa po, ano, Kalkyubasa. yung isa Guys, kalanasa. nanalo So, si Binblog. Bin Kasi Vlogs. wrong spelling wrong. kalabasa po. Kasi ano yung Nanalo Bin po Vlogs. si Bin Vlogs. Pa-PM na lang yung ano. Hindi mabasa po yung kasi yung iba. Bin vlog. Hala. Ano to? Kalabas? Kalabasa. Ala, bulaklak ng kalabasa. Nakalagay naman bulaklak eh. Bulaklak. Okay, pwede na yun. Kalabasa. Schubert kalabasa. Nahuli ka na naman, Schubert. Asan na yung pangalan? Bin Bin Vlog. Confirm po kung anong FB account. Messenger. Saan po namin kayo pwedeng kontakin? Ayun, meron. Ito. Dalawa. Okay. Okay Ay, po. Si ano pala yun. Ito siya. Okay lang. Okay po lang. Wala, pasensya na. Hindi kami. Saan ka po namin pwedeng i-PM? Sir Bin Binblog. Nag-ano si Alan Geda. Messenger din yan. Name ko. Sir Sir Alan Binblog. Anong ano nyo po? Ito. Ayun yun. Alvin Auri. Aurea. Saan na tayo? Antay lang po. Alvin. May message po kayo later. Aurea FB. Ikaw na siya magbasa at sulat doktor yan sulat mo. Gusto ko ito guys. Sino sa Team DFL ang nahulog sa kalabaw? O, sino kaya? Sino? Sino ba yon? Sino ah? Sino sa Team DFL ang nahulog sa kalabaw? Sumabog na taal. Ano ba yan? Oh, ay, hindi po ako. Si... Ayun, si Greta, ayun na. Si Ayan. Philippines del Rosario. May nanalo na po. Hindi po si Ate Aisa. Si Ate Greta po ang sagot. Wala na. Katinulo ko. Saan po namin kayo pwedeng kontakin kay Sir
Philippine, Philippine. ayun o, Philippine. Philippine Del Rosario. May nakasagot na po. Ate, Daw, takot po FB. sumakay si Joanne sa... Philip Del Rosario, FB. Okay. Philip din. Sulat mo Congrats. na. Sir, congrats. Sa paglalaro Congrats tayo. po sa nanalo. Thank you po sa pagsali. Next Yung question. cellphone mo, kailangan natin pala. Okay. Yung ibang question. Hindi mamaya. Next na, number. Ano na tayo? Question number 9 po. Anong brand ng t-shirt ang pinamigay ng Team DFL para sa mga bata? Anong brand ng t-shirt ang pinamigay ng Team DFL para sa mga bata? No. Ayan, Yung sagot. crush ko nasa kaliwa mo, Aisa. Sino Ayan, Wow, Wolfgang, yan, ayun. Si... Si ayun. Rachel. Hindi, Hindi, wala pa. Ay, Rachel, hindi, kanina wala pala pa. yun, okay. Yan, si Di ba? ano, Maylin. Maylin Ay. Karandang. Maylin Karandang. Maylin, Yes, Wolfgang. Ang Ate sagot ko, Maylin Wolfgang. Karandang. Nanalo rin si ate. Ma'am Maylin, palagay na lang po kung saan po namin kayo pwedeng kontakin. May nanalo na po si Ma'am Maylin. Nahuli si Unsang. Saan si Unsang? Rachel Garinggalo. Rachel Garinggalo, late ka na. Mabagal mag-type. Ito. Ay, friend ka daw niya, te. Friend ko po si Okay. Ate Greta. Okay. Question number 10 na po tayo. Super. Friend ni Greta. Oh. Sige. Next question, number 10. Question number 10. Ilang printer ang naibigay sa sityo ng Salapay? Sagot. Sagot. Ilang printer ang naibigay sa sityo ng Salapay? 2, ayun na, meron na. Ops. Rachel. Rachel. May nanalo na po si Rachel. Rachel lang po. Rachel lang po yung Wala nakalagay. pong apelyido. Yan. Pa-PM na lang yung ano, saan po pwede. Pa-comment. Pa-comment. Rachel lang po yung pangalan. Hindi po si Rachel. Hindi po Rachel Hindi po ikaw unsa. Rachel lang po yung Rachel lang po pangalan. yung nakalagay. Saan po pwede? Ano na tayo? Ayun, Rachel. Ayun. Hindi. Ano ba siya? Hindi, iba yan. Baba mo. Salamin. Hindi ko kamag-anak si Philip Del Rosario. Ito, Rachel name ko po sa FB. Inbox po kita, Miss Aisa, maya-maya. Okay. Noted po. Inbox kita. Ano mo na lang. Inbox niya ako. Para alam ko kung sino yung pukontakin ko, right? Mm. Next question. Sandali lang ano muna natin. Ma'am, ako Antay-antay po. muna ng konti para ma-refresh ulit yung ano. May na daw, oh. Hmm? Ma'am, ako po unang sumagot sa Wolfgang. Check natin. Yun po kasi yung unang nag-pop sa Pop ano, up. nag-pop up sa Ibang Del screen po namin. Ha? Wait nga. Ayun, oo. Ayun, oh. Ano ba yan, te? Hindi pa yan. Doon ka sa pinakasimula. Hindi pa. Check po natin. Ayun, Wolfgang. Ayun, screenshot mo na lang. Oo, nauna po siya. May, nauna po. Hindi. Ba't Ayun, may Ayun nga, karandang, Nauna siya nakataas na eh. sa ano? Mas nauna po sa inyo si Ma'am Maylin Karandang. Karandang. Bale, magkasunuran lang po kayo ni Ma'am Rachel. Naunang nagpapa po si Ma'am Maylin. Maylin. Nasa taas po siya. Bawi na lang po, next question. Sorry next po. na. Saan na tayo? Anong question na? Number 11. O, ikaw na tayo. Ano? Ano? Okay na po tayo. Okay na po. Ilocano question. Question number 11. Good ka. Anong title ng vlog Number number 1. 1? Yung title po ng vlog number 1.
Na traffic. Na traffic. Si Edsa. Title Patay, po. patay po nung ano, title po ng vlog number 1 namin. Farm visit. Bali, kailangan Kompleto po. pa ba yung buhay probinsya? Dapat kompleto. Farm. Ano daw ang ano ng Rachel? Sabi niyo po kasi same kami. Ano 'yun? Nang apelyido lang yata. Ayun na isa. Farm visit buhay probinsya. Bali, kailangan, ay hindi, kailangan pa ba ng ano, tayo, kompleto to? Alin? Yung sa vlog 1 mo? Oo. Kailangan po kompleto kung ano po yung nakasulat sa para hindi po Pwede tayo naman magkagulo. na-search. Dragon fruit farm. Yung Hindi kung kayo ano po kompleto yung vlog mismong 1, nakalagay farm po doon visit. sa title. Ito, from visit, mali lang. May kulang po kasi yung nauna kanina. Ano daw? Ay, ayan, Ito. yan. Farm visit buhay probinsya Occidental, Mindoro. Yan, nanalo na po Ayan, si meron po. Dred Asi. Bali, kailangan po kasi kompleto po. Opo. Bali, Yung iba Ano kasi, bang nauna? Ano? yung iba kulang na title, Occidental Mindoro. farm visit buhay Oo, probinsya yung Occidental mismong Mindoro. title talaga para hindi sila Hindi, okay na yung farm base lang. Natanong ko kanina na. Ano kasi, syempre yung iba, dapat kompleto. Kasi yung nakalagay sa Oo. title eh. Okay, ayun kasi yung pinakaano mo doon, lahat naman may kasunod yun na ano, Occidental Mindoro, buhay probinsya. Sino ba naunang farm visit? Yun yung nanalo. Farm Farm visit. visit. Eh, Farm visit. Kasi ano na understood na yung ano. Si Dred Asi. Ito, farm visit. yan yung una. Kasi ito, intro, gram visit. Ay, farm visit. Ito, Sandali lang. Double check natin. Visit farm, di baliktad eh. Visit farm, farm visit. Mali yung spelling. Ito pong farm visit. Ayan o. Si Joyce Moredo. Ano? sure ka. Si ano daw, pwede na daw po yung farm visit. Kahit hindi na daw kasama yung buhay probinsya Occidental Mindoro. Bali ang nauna po, may mga nauna po pero baliktad po. So, ang ano po saan na siya? Joyce Moredo. Sa ibaba mo. Ayun, sa taas. Sumdaday. Ayun, yung baba mo. Hindi meron. Joyce, ayun o. Ito si Joyce Moredo. Farm visit. Yung iba kasi balik po yung visit farm. Then balik po yung Mali-mali po spelling. yung pagkakatype. Farm visit po, pwede na daw po yun. Nauna po si Joyce Moredo. Lagay mo na. Sino? Joyce Moredo po. Tingin nga. Ben si Ate Day. Sana, nahilo Saan ba yung na. cellphone Ay, mo kasi? to. Sa bahay. Joyce Moredo. Sana nababasa yung Pasensya na po, naguluhan lang. Pwede na daw yung farm visit kahit hindi na daw kasama buhay probinsya Occidental Mindoro. Pwede na? Saan siya pwedeng makontak? Si Joyce Moredo. Joyce Moredo, ay paano na lang po pa-comment. Dapat pala mabilis yung mata mo dyan. Ito, farm visit. May nanalo na po si Baka Joyce naman nalalagpasan Moredo. mo na yung ano mo. Hindi ba si ano to? Si Kinkin daw yun. Ikaw pala yung Ken. Kabilis mo Ken ah.
Oh, next question. Next na po. Last question po tayo sa ano, Sa 12. Wow, may mug na sila. Cap, t-shirt, and then mug. Last question. Anong episode anong episode nagpa-community pantry ang Team DFL? Yan, madali din yan, guys. Anong episode po? Init. Kilig. Ops, hindi po 46. Wala pa po. 35, hindi po. Ops. Yun Meron na. Si Meron na Dread po. Asi, meron na po. Yun. Nanalo ka rin. Nanalo na si Dread Kanina, Asi. ito talaga yung, ano ata, na Kompleto kasi. kapalaran mo talagang manalo. Okay. Nakahabol. Ilagay na lang po yung ano, Saan po pwedeng Yung contact? Ay, contact. pa-PM na, ay pa-PM. Pa-comment na lang po. May nanalo na po si Dread Asi. 49 po ang sagot. Watching from Larcana GWS. Sang, nahuli ka na naman, Sang. Hello po. Hanapin mo na yung ano. Wala pa nga, oh. Hinaantay ko nga eh. Dread Asi, pa-comment na lang. Ay, friend ko ata yun. Friend ko ba yun? Dread Asi, pa-comment na lang po ng ano, saan po pwede. Ayun. Sunog sila. Yehey, nanalo din. Sunog sila. Ayun Ayan natin. Meron na. Chat ko na Facebook. lang. Save. Thank you po. Chat. Yan. Okay. Ay po. Bali yung sunod natin, guys, sombrero na lang at saka ano, t-shirt. Wala na po tayong mug. Dahil 12 pieces lang po yung mug natin. Yun na. Sa DFL Sisters, sino ang bunso? Yan. Sino ang bunso? Sino ang bunso? Nababanggit Si din Greta. po namin Oh, yan, bunso ka guys. daw, gat. Sino po ang bunso sa DFL Sisters? Ano? Ay, ito, Ayun, pwede si na to. Krisha Joy Roblo. Krisa Joy Robio, meron na po. May Si nanalo na Peng. Pwede po April or Peng. Yan, siya naman yan. Isang tao lang. Si Upe. Krisha Si Upe. Joy, yung contact mo, pwedeng pa-comment na lang po. Pa-comment na lang po kung saan po pwede. Si Iping po ang ang bunso. Si Peng, si Ipeng, si April, Or si Camera Girl. Pwede po yun. Isa lang po yun. Nahuli na naman si Kabundok. Ba't nahuhuli? Kabundok, bilisan mo mag-type. Ano naman pangalan ng nanalo? Krisa Joy. Saan po namin pwedeng ipadala? Ayan o. Ito na, Messenger messenger po po yan. Din po name ko. Okay. Okay na tayo? Kopyahin mo Messenger dyan. daw. Yung ano niya. Next Wala, question. meron na pala akong nilagay dyan. Dun sa kanina. Ikaw na, te. Saan ito? Ako na magsabi? Ikaw? Ikaw na. Ilang taon na po si ako? Ilang taon na po si DFL Aiza? O, kakatapos lang po yan ah. Pa-bonus na lang. O, parang pa-bonus na lang po. Lang na ibon. Ilang taon? Pabilisan na lang. Ayun. Meron na. Ops. Si Lisel Lisel Saladan. Saladan. Congrats po. Congratulations. Pa-comment po kung saan po pwede. Oy, may 23. Thank you po sa 23 Drunken Boys. 23. Lisel, palagay na lang po. Saan po pwede? Lisel Lisel Saladan. Saladan. Lisel Saladan, pa-comment na lang. 22? Hindi naman po ako 22. Parang 18 lang. Ay, thank you po, Sir June Jaime. Ang bibilis talaga. Pabilisan po talaga ang labanan. Madadali lang yung si question. Lisel. Asan na si Lisel? Lisel Saladan po, saan na po? Ano po? Saan po kayo kukontakin? Saan po pwede? Ayan, Lisel Garcia Saladan. Okay na dyan?
Lisel Garcia Saladan. Okay, FB na lang. PM na lang sis. PM na lang sis. Ang Ano lang sukat tayo? ng size ng paa mo. Charot. Naging sapatos. Sino-sino ay ano na ba tayo? Bali, question number 15 na po. Sino-sino ang magkakapatid sa Team DFL? Bali, kailangan apat po yung itatype nyong pangalan. Kahit hindi siya magkakasunod sa age, Parang meron ay din sa yata ano, ako nailagay. panganay hanggang bunso. Okay lang. Aha. Meron na. Ay, ano na ba to? Joan Greta Peng Aisa. Yun na yung nauna. Meron na pong nauna si Si Melvin Robio. Pa-comment na lang po saan po namin pwede. Melvin Robio po. May nanalo na po. Thank you po sa mga sumali sa live namin. Salamat din po sa mga bumati sa aking birthday. Hindi ko po kayo ma-replyan lahat. Thank you po. Nagagalit na yung baka. Ay, may ano nun? Nagcomment. Kabundok may ate pa kasi. Kung tinanggal mo kabundok yung ate, nanalo ka sana. Pabilisan ang ano nga ay labanan. Melvin Robio po. Saan po pwede padala? Melvin. Wala pa. Ate Joan. May ate rin. Si ate. Bebelen Dicon. Tanggalin mo na yung ate para mabilis yung type. Okay lang kahit hindi, kahit walang ate. Nagsasaing na ako. Bye guys. Ala, baka masunog ka rin yung Darasam, niluluto ate, mo. na Gawaan. naksuta kwa mo. Melvin Robio po. Lutong. Asan na po? Bansagadraka. Yung I love you, Greta. I love you too. Uy! Hala, sana si ano? Melvin Robio po. Melvin. Wala pa. Wala pa dyan, te. Wala. Melvin po. Messenger po. Anong messenger, sir? Ano pong name? Para sigurado tayo. Baka ibang, ayun, ay hindi ba? Ah, hindi. Baka di, Ba't yun pa? din yung pangalan niya. Ano mo lang, sulat mo lang. Messenger po. Ano pong messenger? Name niya din yan, Melvin. Ako, mga pa rin. Love you, Greta. Oh, from Ilang Van. taon na kayo, Ma'am Greta? I'm 33 years old. Mukhang 30. Going to 34. Baak na, guys. Kala ko 21. Sa mga baak dyan, guys, pamain na lang yun. Asan na si Melvin? Nawawala na. Okay na sa ano, kala ko ba Friend yun mo na ba? Love you, Ate Jo. Melvin. Yun po. Salamat sa panunood. Kala ko ba yun na yung ano niya, pangalan niya? Same lang ba? Messenger. Ano na tayo? Sinabi mo yun 16. lang. Ay, nakalagay yung messenger. Master Same pa lang. shout out. Oh, hindi yun na, next question. Ikaw natin. 16. Saan na? Anong city? Ay, Ano ba yun? okay na, Tama game ba na. yung sagot ko? Ha? Sila pa lang naman. Sige na. Katagal lang. Question number 16. Anong sitio ang nabigyan ng yero? Ng yero. Yung sagot mo kung sabihin. Anong sitio ang nabigyan namin ng yero? Bali latest lang yun guys na ano, Oh, na love episode. Love you, Greta. Oh, may sagot agad. Love you, Greta. Love you too. Love you all. Love you all from Yari ka kay ano. California. Hindi po sa Lapay. Love you Yun, po. meron na. Thank Ito you po ng sa Panlabayan. Si Risa Pedilo. Pedilo. Meron na po. Risa Pidilo. Risa Pilo. Comment po. Comment na lang po. Nakakatuwa May pa nanalo naman na live. po. Ma'am Risa, pa-comment na lang po ulit yung inyong contact, kung Pa- paano namin kayo. Kahit lampas na po, okay lang.
Ay, tumabot pa kami ng senior. Okay lang. Wag naman. Sino ba? Ay, si ano? Ah, Ma'am Riza, Meron na? paging Ma'am Riza. Pedilio. Requesting of ano ba Miss yan? Tumangday, Turba FBI, salam. Ayun to. Yes po. yes, Bingsky Tumanglay, Turba. Ano yan? FB? Oo, yes, Bingsky. Congrats po sa mga nanalo. Ano na tayo? 17? Next. Question. Question number 17 po. Sino yung dalawang bata na binalikan ng Team DFL sa sityo ng Albunan? Yan. Wrong spelling, wrong. Latest din yun. Kahit hindi na Basta, yung tamang pronounce. Kahit hindi na po tama yung yung kanyang spelling. parang, Oh, tingnan mo. Ayun, si Rachel. Indang. Si Rachel, di ba nanalo na to? Saan na ba? Ang bilis kasi Ang bilis mag-type. Ay, hindi. Meron si Len Gabi. May maano talaga ang Sino ate? Si Len Gabi, taas mo pa. nauna. Nag-ano lang ako yun. Oo, wag i-ano mo na, ibaba mo na. May April High, pa-short lang. Ayun si Len Gabi. Joan. Ba't di ko makita? Ito, Lian Indang? Oo. Ay, ito ba ate? Oo. Si Len Gabi. Lynn Gabi. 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 Hindi naman Gabi. Ubi. Lynn Gabi. Pa-comment na lang po, may nanalo na po. Parang may narinig akong nagkakape. Next. Wala pa nag-ano. Ano? Lynn Gabi po. Saan Pa-comment tayo? na lang. Number 18 na tayo. Wala pa yung kung saan pwede. May nauna daw. Nauna po ako. Bakrid kayo. Check mo ate. From Manuot. Watching po from Manuot. Ha ha ha. Ate Lab. Hello Ate Lab. Wow, si Ate Lab nanonood. Thank you Ate Lab. Hindi si Len Gabi. Guys, magbabackread lang kami ha. Check namin. Double check. Ayan o. Tingnan mo ito. Panlabayan. Ayan. Nandoradora. Ay po. Miss Peng. Lokal po kami ng Monteclaro. Nagtatanong. Ading Greta love you too. Lasa na. Meron nga. Sorry. Si Maribel Cadiz. Sorry guys. Sorry po doon sa kay ano. Ay, ito. Si 17. sino yun? Yung Ay, nabanggit si na- Mari, po. Sorry po. Nagkamali. Maribel Cadiz. Pa-PM na, pa-comment na lang po. Sino ba yung unang binanggit Sorry po yung sa natin? una naming Kay nabanggit. Ma'am Len Gabi. Lynn Gabi, sorry Sorry po. po. Pasensya po. Nabibilis kasi sumagot kaya tumataas kaagad yung mga comment. Naghahanap ko yung camera girl. Wala po siya na busy po doon kasi naasikaso namin si Apong Dora. Kasama niya po si Apong Dora. Nasa bahay. Siya muna ang Ang tagabantay ni Apong Dora. Yaya Bells. Ay, hala. Late na. Messenger na lang. Sa messenger na lang po name ko. Okay na. Next. Sorry, sandali. Ano ba yun? Na-stress ako. Ang sakit sa ulo. Idang daw yung sa kanya, hindi indang. Wala, basahin mo Magkulit nga, ako. Day. Basahin mo mabuti. Malabong. Billy Boy. Ano
Nood ka, Billy Boy. Hello, Billy. Nagaling ko nga to. Hala, pasensya na po wait lang po. Sorry po, ngayon lang magla-live ang mga ate. Back ka ba, te? No, lapit ko naman. Ito yung eyebag ko. Idang nga yung sa kanya, idang. Mel Dorak yan. Dapat kasi wrong spelling. Indang. So, dapat mabasa pa rin siya na indang. O sa di siyang nanalo, si Gracie. Tingnan mo sa... Sandali, hindi ko. Gracie. Ang dami. Ang sakit na yung mata ko. Si Gracie. Ma'am, sorry. Ma'am, sorry. Ma'am Maribel, sorry po. Iba pala yung spelling mo. Idang, hindi indang. So, ang nakakuha si ano? Si Gracie. Gracie. Sure na ba yan? Pwede po mapunta sa inyo by land. By land. Land po at saka air. Ano na? Iyan mo na, kunin mo yung contact ni Gracie. Gracie po, kaya ano na lang po, comment na lang po yung ano, saan po kayo pwede kontakin. Pasensya na po, medyo naguluhan lang po. Mali po pala yung spell. Sorry kay Ma'am Len, Gabi, tsaka kay Ma'am Maribel. May nauna po pala. Nauna po si Ma'am Maribel, kaya lang wrong spelling po. Idang po kasi yung nakalagay, hindi indang. Dapat po indang. Indang and lian. Ma'am Gracie po, iwan na lang po ulit Ito. ng contact mo. Ayun, Ito. Gracie. Yan po FB Yan din ko. po FB ko. Okay, Okay FB. po. Next question. Sandali, para ma-refresh mo na. Sandali. Para mag... Hindi nagababa na. Ano ka na? 18? Kasi matungkol natin naman ito. Kailan? Okay, question number 18. Ano yan? Hindi ko Okay na. Question number 18. Kailan nagsimula ang YouTube channel ng Team DFL? Or ng DFL? Kailan nag-start? Kailan po kami naggumawa bago Okay, si gawa? Ariel Batikan. Ha? Ariel. Sir Ariel. Ba't late sa ayun. Ariel, Batikan, meron na po December 10, 2020. Okay. May Sir nanalo. Ariel, paiwan na lang po ng inyo. Pa-comment na po Congrats agad. Congratulations. Para maka-next question na po tayo. No, baka malubat na ako. Baka po tayo ay Abutin ng abutan ulan. ng ulan. Nandito po kami sa view deck. Sir Ariel, paiwan na lang po Sir ng Ariel ano, po. ng unsang hindi January, December. Pag may nakita na kayo, Hindi, yung mga na-correct. nag- Ano yan? Sir Ariel, paiwan po ng contact. Nagtatype pa tayo. Typing pa, typing. Sir Ariel. Nanalo na. Nanalo na daw siya. Hindi po, magkaiba po yun. Ariel, ano ba yung isa? Mayor. Mayor po yung isa. Ariel, ano Same yun? lang po sila Ay, ng no, name. tapos ayun na isa. Name. Batikan? Oo. Ayun, Noise key, Noise. Batikan Messenger. Messenger po. Noise key, Batikan. Noise key. Okay na? Messenger. Basa. Number 18 na. 19. Ay, 19. Question number 19 po. O, ikaw na. Ano ba to? Sino-sino na lang. Kasi, sige. Ano dito lahat to ilalagay nila? Kahit mga name lang, or kahit wala na yung mga... Question number 19 po. Si Si Papa niyo kasama ka dyan. Bigay na lang ng isa. question number 19, magbigay po ng isa sa Team DFL na walang Ngipin. ngipin. Oh. Sino po sa kanila? Kahit isa lang po. Kahit isang name lang po sa Team DFL. Ayan na si, ano. Wait lang.
Yung mga katimpo namin na mga wala nang ngipin. Wala pa. Wala pa, guys. Ha? Ay, sa? Kompleto po ang ngipin ko. Ito, Ayun meron na si na. ano, RDBC Ano yan? Han? RDBC Han po. Chan? Pa-comment na lang po. RD, Ha? Han? RBC Chan. Ay, RD Isa lang. D Chan. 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 Antipasing at antiligaya. Kahit si JJ. Kompleto pa po ngipin ni JJ. Sir RD Chan, paiwan na lang po ng yung contact. Pa-comment na lang po. Nanalo na po si RDB. Ano yun? RDBC Chan. Pa-comment na lang. Libaya. Master Dragon. Si Master Dragon totally wala talaga. Single pa ba si Greta? Oh, single ka raw. ba? May jowa po Yes, yan. I'm single. Ready to mingle. Sir Jan, Sir Chan, ready siya. RD B Chan, pa-PM, ano na lang po comment. Pati next question na tayo, nasa iyo yung tanong. Hindi, dapat pala na ilipat mo muna sa ano. Yung cellphone mo rin kasi hindi mo. RDB Chan. Messenger, rock. Ayun, meron na. Messenger po. Rox de Maagos. Balakanan. Okay, question number 20. Parang may nadoble tayong tanong. Wala na Wala dyan. na, nasa iyo na to. Sige nga, te. Ikaw na, te. Then, Anong Ito. first episode? first episode. Anong episode ang first appearance ni Ate Joanne? Anong episode po unang lumabas si Ate Joanne sa aming vlog? Yes. Episode Episode ano po? Cut number na lang po. number, wala pa. Wala pa pong nananalo. Wala pa po. Oops, wala pa. Wala pa. Tananan. Wala pa more. Oops. Ay, malapit na. Wala pa May rin. dumaplis na kanina. Wala pa. Wala pa po. Muntik na. Ay, malapit na. Katawa naman to. Yun. Ayun! Ay, Next. sorry. Nestor Arcelona. Ibang bansa yan ah. Quickie it. Ano po? Sorry po. Quit. Ano? Ito yung shinout out mo si Sir Nestor. Sir Nestor. Paano po? Pa PM na lang po. Barcelona. Ay, pa Kiao. comment po. Sir Cute. Sir Cute na lang. Cute. Sir Cute na lang. Cute. Sorry po sa pronunciation namin. Pa-comment na lang po. Alam ko Nalagay sa mo na ba? California to si Sir. Oo, California. Sir, sa Pilipinas mo lang ipadala, sir, ah. Alam mo namin. Mas mahal pa yung pamasahe. Pa-comment na lang, Sir Nestor. Kung saan po. Bale, ang sagot po doon, guys, ay 22. Vlog 22. Sir Nestor. Magchat-chat pa, Day. Antayin natin. Baka ano yun, mahaba yung kanyang ano. Lady Abwa, late na. Nakaturog si Lady Abwa. Ayun. Pakibigay na lang kay... Okay. Kuya Alex. Wow. Okay. Okay po. Thank you po. Bigay na lang daw po namin Kay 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 Alex. Kuya Alex namin. Wow, Thank you salamat po. po. Ano na tayo? Next. Ikaw naman, Tek. Sino siya nung vlogger ang nakapunta na sa Dragon Fruit? Eh, wag na yung isa. Okay lang kung... Dalawa lang.
Hindi naman. Kasama sa content na lang. Oo, nakasama sa content. Yung mga kasama nakasama sa content. Police ang bibigyan. Hmm? Ang game. Ikaw na. Ikaw na. Question number 21. 21. Sino-sino ang mga vlogger na nakapunta na sa Dragon Fruit Farm? Na nakasama. Na nakasama po sa vlog. sa vlog, sa episode. Pa-type na lang po. Ayun. Sino po? Ayun. Meron na. Ayun. Harabas Katadya. Okay. Meron na po. Si Irene Milar. Irene Ay, Milar. kasi si Romalyn po ay ayun kasi may Magaling kasi next ano na yun. hindi kasi kasama, hindi ano. Explain mo lang later. Kasi meron siyang si Ano? Irene. Millar po. Pa-comment na lang po. Saan May po nanalo namin na po. papadala? May nanalo na po. Harabas and Katadyak. Up mo na. Ayan o. Ma'am Irene, palagay na lang po ng iyong contact. So, ayun si may nag-aro ng visible ang shout out po. Hindi po kami makapag-shout out. Hala. Sino na yun? Ma'am Irene Milar, palagay na lang po ng iyong contact kung paano ka namin makukontak. Yun. Love you DFL. Ma'am Irene. Love you to Irene Millar. Diba? Friend niyo daw si Peng. Okay. Next question. Next question na po. Saan na ba tayo? Hindi, dito. Baba mo. Ano na tayo? 22. Okay, ikaw na. Next question po tayo. Sinong vlogger ang nakakulab ni Team DFL sa City o Salapay? Yan. Vlogger dit po siya. Collab. Sino po yung nakipag-collab? Yun, meron na. Kala mo na namin. Si Christine Meneses. Christine Meneses. Tama. Wow, kompleto pa siya. May ano pa siya, vlog number. Mukhang nag-review. Si Christine. Pa-comment na lang po, Ma'am Christine Meneses. Kompleto pa ang kanyang sagot. Ma'am Christine po, nanalo na po. Ang bilis. Ang bibilis sumagot. Nauna ako. Sino mang yan official? Sino yun? Ma'am Christine po. Ba't nauna ako? Alan Geda. Yun yung unang nag-pop. Thank you po. Pwede ba natin ulit ma-review? Ayaw ko lang. Yung sa ano? Si Boy Tapang. Yung sa, Pinakamaganda sa mga DFL sisters, si Joanne. No, thank you. Thank you ka naman. Ayaw magpayag ni Greta. Ma'am Christine po. Billy Boy Aisa. Yes. Ma'am Christine Meneses. Pa-shout out kay Kaeden. Bilis-bilis tayo. Kaiden. Kaeden, bilis-bilisan daw po ng manalo. Konting Ayun Ayun na. na. Messenger po. Christine Meneses po. Meneses po. Yung spelling niya, ano mo kasi baka iba Mali. yung Christine. iba yung message natin. Bebel hindi ko, bilisan mo mag-type. Nalilate ka na. Baka tulog ka pa dyan sa Qatar. Okay, next na. question. Ngayon, namatay pa eh. Ako palang
Bili na kayo ng mas. Ayun, saksak mo. Hira. Ayun, dalawin na tanong. Sana tayo? Anong title ng vlog 50? Ano na ba tayo? Question number 23 po. Anong title ng vlog 50? Episode 50, ano pong title? Kahit wala na po yung Buhay Probinsya, Occidental Mindoro. Basta yung title na Yung lang. pinaka-content. Ayan o, yung Hindi po. Ayun o. Wait lang. Paglimas, pangangapa ng tilapia. Ayun na, si Mars. Paglimas. Mars po. May nanalo na po. May... Paglimas, pangangapa ng tilapia. Oh, kompleto. galing ni Pa-comment na lang po, Ma'am Galing mo, Mars. ma'am. Thank you. Talagang Talagang nanonood nag-review. si Talagang nanood. Salamat po sa panunood sa aming channel. Ma'am Marbs, PM poll ay paki-comment. Ay, ito. Nanalo rin sa wakas. Pa-comment na lang po. Saan po namin pwedeng ipadala ang t-shirt at saka ang cup. Comment na lang ang Facebook or Messenger. Mars. Ayun, ay hindi. Hindi pa kaano kasi. Hihingi na lang. Arnel Legaspi. Mars po. Mars. Asan na Mars? Marbs. Mars. Hihingi na lang ako ng t-shirt. Wala Okay. wala pa yung extra. Hi, Sir Ariel. Papa Ariel. So, yun lagi nag-comment Si ng Paul Mama Buger. Mama Greta kaya Ay, hindi ba Papa si Paul Ariel. Buger? Ayun na, ayun na, FB. Yun na lang po, Marilu. Ayun, Marilu Kabais. Mga madam, agyaman ak unay. Huwag mo i-ano at Inaano ko nga. Hindi ko naman inaano. Marilu. Kabais. Okay, next question. Next Question na po tayo. Question number 24. Minadoble ako dyan. Ano ba pwede ito? Isa. Next na po tayo. So, ready na po ulit sa susunod na tanong. Ano bang sunod natin dyan? Ayun na. Sino ang... Question number 24 po. Sino ang pinaka-kuya sa Team DFL? Sino ang kuya ng Team DFL? Sino po yung Pinaka-kuya. pinakamatanda? Pinakamatanda. Yung lagi namin tinatawag na kuya. Tito subscriber, nanonood. Hindi po kita ma-replyan. Hello, Tito. Oh, ayun, Meron na. Alex Ano mo and pa isa? Ola. No. Ito, isa lang. Isa lang po. Ito, Ayun sa Merns taas, Mers Ruiz. Ruiz. Merns Ruiz. Ano ba Ma'am. to? May nanalo na po si Merns Ruiz. Pa-comment po. Pa-comment na lang po saan po pwede. Huwag mo nang ano at din inaano ko. Mers Ruiz. Okay na? Pa-comment na lang po. Ay, ano yun? Kasi tinatawag mo rin si Kuya Alex. Pinakamatanda, si Kuya Ulan. Ano na yung Wala pa rin. Merns Ruiz po, saan po pwede? Pa-comment na lang. Aray ko. Merns nanalo rin sa pass. Wala
pa yung ano niya. Mama Greta, pakita ka rin sa camera. Ba't ka nagtatago? Wala daw Busy siyang po nagsusulat. wala daw Masyado siyang po yung malapad yung mukha ko. Wala daw po siyang pulbo. Hindi po nakapagdala. Si pulbo girl. Pulbo girl. Wala pa. Merns Ruiz po. Merns Ruiz. Saan po pwede? Wala pa rin. Nahihilo ako. Check. Sino ba yung ano? Sino mo ngayon? Kanina pa yun eh, Angela. Ay, Yung pangalan na lang. masyado akong kita. Ano ba yung tanong natin? Yung kay Ulan. Anong pangalan nun, te? Hindi, Oo, siya siya talaga yun. nauna Oo, eh, siya Merns. talaga. Si Merns Ruiz po yung una. Oo. May nauna po pero Alex and Nolan po yung nakalagay, si Bebelin. Pero si Kuya Ulan lang po yung ano, tamang sagot. Siya po yung pinakamatanda. Kabundok, mali ka, Alan. Alan. Wala po tayo yung Alan. Pa-comment na lang po, Merns Ruiz Bakrid po. Okay. Medyo nahihilo na. Bumalik kasi. Ma'am Mars, pa-comment na lang po ulit. Kasi marami Nandyan po na tayong po. ano. Comment na lang po ulit, ma'am. Eto na. Ay, hindi. Iba pala. Mads pala to. Wala. Nanalo rin sa wakas. Kiyoki, naka-ano. Coffee mug, please. Hello, ma'am. Kiyoki. Ano, ma'am? Hello, Sir sir. yan. Myra Ruiz. Ayun na, Myrna Ruiz. Wala. Hilo na yung mata ko. Ayan, ayan oh. Myrna Ruiz. Next question. Ay, ba't nawala yung mga ano? Hindi, nag-ano siya. Wala, ba't na... Ay. Sino? Anong question na tayo? Question number 25 po. Ba't nawala yung ano? Wala. Yung message, oh. Question number 25. Dali. Para mag-ano lang siya. Naka-ano na yan? Nag-automatic na Ayan. yan. Sino ang napupusuan ni Alex sa... Ay, sino ang napusuan ni Alex? Napupusuan. Napupusuan. Question number 25 po. Sino ang napupusuan ni Alex or aka Boy Maliksi sa Team DFL? Ay, may nakasagot na. Ba? May nakasagot na bago ka pa. Bago mo pa natapos. Ito yun, di ba? Ayan. Si Beverly. Oh, siya yung unang... Gigi. Beverly Torrigosa. Beverly Torrigosa. May nanalo na po si Gigi. Gigi po yung Gigi. tamang sagot. Ang kanyang napupusuan, ang kanyang iniirog. Pa-comment na lang po, ma'am. hanggang ngayon ay... Beverly. Ay, wala pa rin sagot. Si Gretchen daw. Camera girl. Ma'am Beverly, pa-comment na lang po ng iyong contact. Si Pungloy. Bakit may pongloy? Hello, Pongloy. How are you? Ligaya. Question hanggang kailan ka magiging INC? Question number 26. Huh? Forever na magiging INC. Ma'am Beverly, pa-comment po ng iyong contact. Si Babes. Meron na? Meron na? Ba't dito? Ayun, Bebs Torrigosa. Messenger.
Next question. Question number 26 po. Di dalawa na yun na ano. Ilang taon na siya. Go. Question number 26 po. Ilang taon na po si Camera Girl? Yan, ano din, madali din yung question na yan. Kasi kailan lang Ilang din taon na po birthday si Camera Girl? Ayun, meron Oops, na. 29. Meron na po. Si Rolly Ray Ray. Ray Ray. Yan, pa-comment po, Rolly Ray Congrats Ray. po. Sino nang nanalo? Rolly Rolly Ray Ray. Ray Ray. Pa-comment na lang Sir Rolly kung saan po namin pwedeng ipadala ang t-shirt. At bilis ni Kuya Rolly. Cup. 21 pa lang po si Camera Girl. 21. Ay, 21, 29. Meron kita sa akong 20. Hello? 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 Sino po ito? Ay, sa ice cream? Sir Ah, Rolly. Baka na-dial lang po. Okay. Sige po, thank you. Nasaan na si Sir Rolly? Question number ano na tayo? 20. 27. Lapit na pala tayo matapos. May nadoble akong tanong dyan. Sir Rolly, pa-comment na lang. Rolly Ray Ray. Rolly Ray Ray. Yun na. Pwede sa hipag nyo Opo, na. basta paiwan na lang po ng ipadala. ano, ng pwede po kahit Pwede sino, po. basta paiwan po ng Opo. kung saan natin siya Kung kanino pwedeng nyo gusto. pa-care off. Pwede naman kung baga, ikaw siya muna yung kontakin natin. Bago ano. Kahit messenger nyo na lang po muna bago natin pag-usapan yung dito po sa ano. Kung saan pwede ipadala. Kilo, atas mo. Wala pa. Wala, gabi na. Mga dilim na ang paligid. Nauna kasi yung mga ano, Dilim na. Next na. ayun. Ay, ito. Rolly Del Carmen. Rolly Ano Del kaya? Carmen. Facebook po ba to? Messenger. Messenger. Rolly Del Carmen. Ay, naano muna tayo? Naat ko na. Okay, next question. Mag-isip ko pa. Ikaw ka muna tayo. Ano kayo yung iba ko? Baka na. Ayun na. Anong question? Anong ko na yan? 27. 27. Question number 27. Bit ka doon. Hindi ka marinig. Question number 27. Sino-sino ang single sa Team DFL? Lahat po, lahat ng single kailangan ita-type. Ilan ba yan? Sino-sino po? Bigay ba ako na? Pangalan, di ba? Ayan. Sino-sino? Sino-sino po? Kailangan 5. Yung mga single. Sa team DFL. Wait, Baka, ano mo muna dun sa taas, baka, Mhm. oops. Alex, ay, sa Gigi. Kulang. Hop, kulang sir. 5 po. Dapat Bali 5. 5. Ayan. Ah, no. Camera girl, Alex, Roll. Ayun o. Teng si Kurt. Teng, Alex, Gigi, Isa, Greta. Ayan, si Kurt. Si Kurt, Lawrence. Pero double check mo muna. Baka may Ruiz. naunan na naman dyan. Double check natin. Sige, ano mo na.
Ayan. At mo na, baba mo na. Wala. Ano, kulang. Si, ano, Tatlo lang yung nalagay. So, ang nauna po si ay... Kurt. Sana yung name niya. Yung iba po kasi apat lang, tatlo. Kailangan po kasi Kurt 5. Huwag mo nang iba at Lawrence narihilo na Ruiz. talaga ako. Pa-comment na lang po kay Sir Kurt Lawrence Ruiz. Ruiz. May nanalo na po. Bali ang single si Alex, si Gigi, si April, Isa, Greta. Sir Lawrence, pa-comment na lang po. Baka po abutin tayo ng gabi. Kabundok, mali ka na naman kabundok. Same daw, same. Same. Sana. Kabilis mo munti. Labo na yata yung mata ko. Okay, next question. Question number 28. Ikaw na, te. Hindi ko pa alam yung dagdag. Anong, ano na? Sinong nagpapaandar doon? Si Alcia. Nakakataranta po. Ilang? Ikaw na. Ano na tayo? Question number 28 po. Ilan na po ang anak ni Ate Joanne? Yan. Ilan na po ang anak niya? Sa tingin niyo po? 10. Isang dosena, isang... Comment na lang po. Oops. 1. Si? Na ano na ba Ayan, to? ayan. Ay, Wala. Sir Alan, Naka-cancel ba siya? meron na Meron na siya. siya din. Ay, hindi. Wala Check pa. mo nga. Hindi siya na ano, diba? Sir Alan, meron na. Ayun na si Mari. Sir Alan, meron na po kayo. Bali si Maribel Cadiz. Okay, ma'am, nanalo ka din. Ma'am Maribel Cadiz. May nanalo na po. Ang nauna po talaga si Sir Alan, kaya lang nakauna na siya kanina. So, May hindi na siya nakasagot pwede. na. Pwede siyang sumali sa question ng tablet. Joyce Moredo. Kailan pa naging dalawa? Yung pangalan, boy. Hindi ko maano. Huwag mo na. Maribel Cadiz. Dapat, Ma'am Maribel. Pa-comment. Meron ba siyang inano dito kanina, Maribel? Wala pa. Cadiz, sige wala na. pa. Pa-comment na lang po, Ma'am Maribel. Si Gabriel Len. Ang alin? Tama ba, ma'am? Gabriel Len, yung iyong FB? Ay, siya ba yung kanina? Siya yung kanina. Ay, hindi. Maribel. Ma'am Maribel, iwan po ulit ng contact mo, ma'am. Ay, siya ba yung nakasagot din kanina? Oo, yung na hindi, ano. na wrong spelling yata. Pamain kay Greta. Nagmain na sa'yo, te. Sama ka ba sa kanya? Kay Bilitz? Nauna ako, te. Tapos ka na, Joyce Moredo. Nanalo ka na. Isa-isa lang. Sa ano pwede ka sumagot sa tablet? Saan na si ano? Ma'am Maribel. Ma'am Maribel, saan na po ang... Nauna ako. Nahihilo ko. Kakahilo pala to, guys. Ang sakit sa ulo yung ano, yung up and Next year down. pa lang daw magiging dalawa. Sana, guys. Ang tagal ko nang nag-aantay. Ikaw, Ma'am Aiza, kailan ka mag-aasawa? Next year po. Wala pang maasawa. Asan na? Ma'am Maribel, wala pa. Bukas na daw, guys. Gabi na mag-asawa. Sir Arnel, tignan nyo mabuti na nauna ako kay Sir Arnel, si Ma'am Maribel po kasi yung unang nag-pop up. No, may mga nahuling parang hindi nababasa sagot ko. Nababasa po kaya lang paunahan lang po talaga siya yung Yung lumalabas. wala. Ano mo, bilis eh. Ma'am Maribel, calling the attention. Ma'am Maribel Cadiz. Ganun ba? Sige. Nagalit natin si Sir Arnel. Bawi na lang, Sir Arnel. Next question. Yan nyo guys, pag naka 100 subscriber na tayo. Ganito ulit tayo. Hindi, may ano pa to, part 2 pa. Abangan nyo, yung part 2. Asan na si
Hindi ako galit, natatawa ako nga ako. Hindi daw galit si Sir Arnel. Bati na daw kayo. Hello, di nyo po nabasa chat ko. Kanino nag-chat? Kanino ba nag-chat daw? May chat Baka ba sa'yo? nauna. May nag... Hindi, baka ano mo ulit kung ipa-type na lang ulit, ma'am. Sorry po. Ano ba to? Ito na. Same lang daw po tayo sa Facebook. Maribel. Ay, ganito lang yung ano niya. Ay, tama. Maribel. Same lang. Oo, Kadis. Facebook. Tulid, may tulid po. Ay, tulid. Kala ko patulad. Maribel Kadis. Kadis Tulid. Tulid FB. Next question. Aray ko. Makatulad din yan, hindi tulid. Kaya nga, alam ko. Tulid. Tulid nakalagay. Tulad yun ng FB. Question number 29. Tapos na yan. Question number 29. Ilan po ang anak ni Mami Dragon? Yan. Ilan po kami magkakapatid? Ilan po kami magkakapatid? Mhm. Hmm. Ayun ang Oops. 7. Oops, may nauna na. Ay, meron na si Sir Alan. Si Lady Abo na Oh, Si Lady Abwa nanalo. Alam mo, Sir Alan, ang galing-galing mo. nag-review. Kasi ano ka. Pero Laging una. kaya lang, bawi ka kayo sa tablet. Kasi nanalo na si Lady Abwa. Congrats, Lady Abwa. Nakakuha na kasi si Alan eh. 7 po kami magkakapatid. Share po natin sa iba yung ano po. Ano po? Okay, next question. Ano na tayo? Question number 30. Question number 30. Ilan? Ilan ang lalaki na anak ni Mami Dragon? Oh, nababanggit din po namin yan. Ilan po ang lalaki sa aming magkakapatid? Nababanggit din po namin. Up! Isa. Up! Kaya lang si Ma'am Rachel nanalo Ma'am na Rachel, nanalo na po kayo. Bigay Ma'am natin po Rachel. sa iba, Opo, sa kay- Ilocana Vlog. Ilocana Vlog. Ilocana Vlog. Ilocana Vlog, pa-comment na lang po. Ang galing ni Alan. Muntik na naman. Talagang Sir Alan talaga, ikaw na talaga. Alan Jeddah, laging talagang nanonood. Nauna ako, Marita Victor. Ilocano Vlog, paiwan Nauna po daw ng si iyong Ma'am, contact. check ko nga, wait lang. Sino? Congrats po Si sa nanalo. Galing naman ni Lady Abwa. Ay, wait lang. Bakit bahay lang namin. Salita ka pa naman. Bali, si ano po talaga nauna, si Ilocana Vlog. Hindi kasi sabi may nauna na daw. May nauna nga pero ano na siya, mayroon na. May nauna po si Rachel pero dahil nakakuha na rin po siya kanina. Si Ilocana Vlog po yung ano. Okay, next question. Hindi, Ay, wala Ma'am ka pang Ilocano ano. Vlog, yung iyong Comment. update po tayo ng iyong Saan na? pakibigay kay Alex. Wow, Alex na naman. Nakadalawa na si Alex ah. Sana all. Loud. Marami yatang fans si Alex. Thank you, Ma'am Ilocano Vlog. Saan ba yun? Ah. Wow. Okay, next question. Congrats. Daming uniform ni Alex. Mm. Ano na tayo? Vlog 31. Ikaw na nga tayo. Ano ang birthday treat ni DFL para sa mga bata? Ano yung binigay ni DFL. ni Aiza nung siya ay nag-birthday? Kanyang Pinamigay niya sa mga bata. Ano ba yun? Cake? Ano? Yun, Ice meron na. cream. May nauna na.
Lynn Gab. Meron na ba? Hindi ba? Parang meron Lynn na siya. Gabi. Ay, Hindi. hindi na-cancel siya Kasi kanina. na ano siya kanina. Okay Lynn po. Gabi. Lynn Gabi. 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 Lynn Gabi. Comment po, Ma'am Lynn. Wala ka na yata ang question ko. Wala pa tayong kasubra. Ma'am, pa-comment po ng iyong Ma'am Lynn, Ma'am Len. Ano ba yung... Ito. Ayong alin? Ma'am Len, where are you? Hindi ko na maano yun eh. Ang kailan. Dito na tayo magkuha. Oh. Makikita rin naman nila yun. Hindi na tayo magkuha. Kulang kasi na yung tanong. Ikaw na ma'am, sa'yo na to ma'am, Ma'am Len. Ano sabi? Nag-backread na po ako. Baka may nauna pa ulit. Legit pa, legit. Gabriel Len. Mayroon ka bang extra dito? Ito extra mo ba? Gabriel Len. Hindi, dito ko nang kuha. Nga, parang mabilis. Gabriel. Text pa talaga Susan, nauna daw siya kay Alan. Sang, di ba may na yung net mo, Sang? Okay, next question. Dali lang, ano natin. Question number 32 na po. O na. Ay, meron na yan eh. Tapos na yan. Ito? Oo. Meron ka na. Doble na yung tanong mo. Oh, yun pa pala yung ano, yun pala ang palitan mo. Oo. Yung sa anong luto ka na. Ikaw na yan. Ikaw nagluto. Ikaw na kasi ako pangalan ko. Question number 32. Anong luto ang ginawa ni Ate Greta sa labong? Anong luto po yung ginawa niya sa labong? Nakuha nila ng labong ni na Kuya Ulan. Adobo. Ayun, meron na. Hindi. Okay na ba to, te? Okay na po guys yung adobo, Sir Marvin. Marvin. Sir Tulid. Arvin Sir Arvin. Tulid. Hindi ba natin, parang naka-ano? Hindi, yung kay ano yon, yung Tulid sa Facebook. Sir Alvin, paiwan na lang po ulit ng iyong contact. Thank you. Naka mo na yung pangalan, te. Sige, up. Ano po? Sir Arvin. Lumpia. Ano? Hindi po siya lumpia. Mukha lang lumpia. Shout out kay Sir Alvin. Alvin Aurea. Sir Alvin, ang iyong contact, please. Ayun. Arvin Jan Tolid. Arvin Tulid Facebook. Ate, dalhin mo ko. Tingnan mo na, saan na ba yun? Ayan o, Arvin Jan Tulid. Okay na? Dali lang. Tulid. Ay, Maylin Umali. O, next question, number 33. Ano na tayo? Yan na. Ilang beses nang huli ng palaka ang Team DFL? Ilang beses. Ilang beses. Question number 33. Ilang beses nang huli ng palaka ang Team DFL? Ilang beses nang huli ng palaka si Greta. Ilang beses tumili si Greta. 2. Yun, meron na po. Wala si Alan Jeddah. Sir Alan, iba ka talaga. Amazing. You're amazing. Pero Ayun. dahil nanalo ka na, Si Sir Johan. bigay na Johan natin Pili. kay Sir Johan Pili. Johan Johan Pili. Juan. Sir Juan. Sir Juan. Juan. Baka... Isulat mo na kaya, te. Kay Juan Pili. Juan Pili. Pili. Sana all na pili. Sir, paiwan po ulit ng iyong contact. May nanalo na po. Shout out sa iyo, Sir Alan. Amazing. You're amazing.
Sir Juan Pili. Sana ba? Wala pa ba? Happy lang. Yay! Happy lang. Happy lang tayo, Tinay. Tinay. Pabakris. Nakikita po namin, Sir Ferdy Villarosa, ang iyong pangalan. So, basta po kung sino yung unang nag-pop up, siya po yung aming pipiliin. Kay Sir Johan. Sir Johan Pili. Pa-comment na lang po. Yun. Arkin. Johan Arkin Pili, Messenger. Okay, next question. Ano na tayo? 3 na lang, guys. Good luck sa mga makakakuha sa 3. Meron pa ba tayo? Huwag na to. Siya ano. Ito. Anong probinsya ang pinagmulan ng Galamay? Galamay family. Yung side ni Mother. Yung Oo, probinsya lang po, kahit yung province lang, kahit wala na po yung mismong ano niya, bayan. Nababanggit din namin. Ayun, Tarlac. Ayun na. Ay, si Oh. Esel. Tapos na si Ma'am Ilocana, nanalo na po kayo. Kay Ma'am Esel natin siya ipupunta. Apostol. Esel Apostol. Oh, si Sir Arnel, dinanalo. Munti ka na. Mali rin yung sagot. Ma'am Tarka. Esel, paiwan po ulit ng iyong contact. SL Apostol. May nanalo na po. Bulacan. Tarlac po. Muntik lang. Malas yata ako. Hindi po kayo malas, Sir Arnel. Sadyang may nauna lang. Kay Ma'am Esel. Paging. Ayun, Esel. Taas mo konti. SL Rich. Ang gaganda niyo mga ate. Thank you. Thank you. Okay, next question. Hindi, ano ko. Ganda po natin, Greta. Sa Build That Challenge, anong luto ang ginawa ni Greta? Sa Build That Challenge, anong luto ang ginawa ni Greta? Tagal. Build that challenge, guys. Anong luto? Sisig, no? Hindi po. No. Adobo, ginataan, hindi po. Yun, Ayun, torta. meron. Torta. Torta. Shirley Peroche. Congratulations. Tortang Hindi, Build That. Tortang Build That. Oo. Pwede naman, basta torta. Basta torta. Nabanggit mo naman si si Bildat. Ma'am Shirley Peroche, pa-comment na lang po kung saan pwede. Mo munang pinakopya ko nga eh. Ayan o. Shirley Peroche. Peroche. Okay. Wala nga tayo ng isa sandali. Ito na lang oh. Ano naman nila eh. Saan? Yung sinulat ko dito. Sige na. Wala na Ma'am ba Shirley, yan? ayun. Ay, hindi. Hindi ba yan? Yes, thank you. Nanalo din. Ma'am Shirley, paiwan po ng iyong contact. Pa-comment po. Ayun na oh. Ayun sa taas, baba mo. Close Friend pala kayo. Friend mo si friend daw kayo. Close baro Saan tayo hindi ko makita? magkakapatid. Minsan po sasabunutan. Nagpapaluan po kami Oh, minsan. next question. Last question para Ano? sa t-shirt. Ay, sana. Wala na ba dyan? Wait lang. So, ito na lang.
Question number 36 po. Anong episode kami namigay ng relief goods sa sitio ng Batuili? Iharap mo ngayong ano tayo, kadilim na. Hindi pa. Kita. Kita ko naman. Maano kasi ni siya. Anong episode po kami namigay ng relief goods sa sitio po ng Batuili? Ano ba sagot? Wala pa. Wala pa pong nananalo. Oops, malapit na. May duma please. Wala pang nananalo. Wala pa po. Sige, may chance pa. Ayun, meron na. Meron na po. Ayun. Wala. Ayun. Nanalo na siya, Christine Meneses. Pinanggit mo pa o dili na yan. Hindi makikita naman sa ano yun. Di ba may mga nauna? Christine Meneses. Mayroon pong nauna, kaya lang ano nanalo na siya. Ito. Si Samut-Saring Vlog. Ayun, sa Mutsaring Vlog. May nanalo na po sa Mutsaring Vlog. Pa-comment na lang po saan pwede. Saan hindi po ano yun, 50. 54 yun sa. Yung ano ba yung sa tablet ba? Ano ba yan? Hindi, ano natin ito. Iharap mo nga. Patingin nga muna yung ano yung Ganda na yung kulay. Ganda na yung ano, Kulay pula. pula. At doon pala Sinulat mo tayo. na ba, te? tama ba to? Samut-Saring Vlog. Pa-comment na lang po. Okay na, check ko. Aray ko, ate. Pero may ballpen. I-double check mo nga isa. Ay, sulat ka pala. Samot-Sari Vlog. Asan na po yung contact? Nauna kasi, di ba ito yung sunod-sunod. Kahit hindi siya, hindi sunod-sunod. Oo. Basta yung lugar. Ayun. Okay, ma'am. Message mo na lang po si camera girl. Thank you. Congratulations po sa mga nanalo. Okay, next na po tayo dito sa tablet. Sa grand prize na tayo. Yan. Sandali. At mag-ano muna. Hinga-hinga muna sandali. Kasi yung iba, baka sumasakit na yung Oh, daliri, may nagano kakatindi. sa'yo, Joanne. Pansinin mo naman ako. Sino po ba? Si Nash, Jefferson, Miorom, hello po. Hello po, ingat po kayo. Tama naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala. Okay na. Patingin nga para double check. Saan? Dito nga tayo baka. Sir Alan Valencia Gida. Pero nga ako ng ballpen. Sir Alan Valencia Gida. Sir Arnel Ligaspi, hello po. Paano to, te? Kailangan Kay Ma'am Sheng de Lima from Cebu, hello. Wait lang po, i-review lang po yung yung sa tablet. Kay Ma'am Marilu Pahutan, hello po. Yung mga nanalo po kanina, pwede po ulit siyang sumali dito sa tablet. Pwede na po ulit kayo lahat sumali. So, dumidilim na guys. May pa-solar na Ilaw kami. na kami. Kasi medyo gabi na. Okay na dahil. Okay na? Ready na po ba kayo? Pa-comment po kung ready na po para sa ating final question. I'm 33 years old. 33 na, parang 34. Kabundok James Vlog. Shout out, Shout ate. out daw Dito sa mga Pasig. taga Shout out po Pasig. sa Kabundok. Yan, nanonood yan sila sa Pasig. Hello po sa inyo, auntie. Kabundok James Vlog.
Itong sayo-sayo ng Ano, may dancer tayo guys, Ate Joanne. kunwari na sa ano tayo. Pasok na yun. Okay, ready na ba kayo guys? Ready? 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 May pa-intermission daw sa Ate Joanne. Kahit di ako manalo ngayon, basta makapasyal ako sa farm ninyo pag uwi ko din. Welcome po kayo dito. Sa lahat po ng gustong mamasyal po dito, welcome po kayo. May ano daw, pa free taste po ng dragon fruit. Basta pag namasyal kayo dito, dapat may May bunga bunga. para ano, Mahirap naman guys, pa-pretty tapos wala. para ma-feel nyo yung dragon fruit. Pabuka na naman ang ating mga bulaklak. So, ready? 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 Ready na ba ngayon mga kamay? Medyo mahaba-haba to. Uuwi din ako dyan sa Mindoro. Sige Go! po. Kita kits! Okay. Okay na tayo. Hello po kay Kiyoki Aloha. Thank you. Hello po. Thank you sa patab. Yung ano mo. Thank you po sa mga sponsor natin dyan. Thank you po. Nanonood. Thank you po sa mga sumali po sa aming live. Salamat din po sa mga bagong nag-subscribe. Okay, Thank game. you po. Kinakabahan ako. Hello, ako rin. Nakabahan. Ito guys, di pa Agda, nabuksan. nagaksa. Hindi pa ito nabubuksan. Naka-sealed pa siya. Ito na siya guys, oh. Shout out daw sa lahat ng mga taga-Sablayan from Riyadh, Saudi Arabia. Okay. Ay, battery low na ako. Goodness. Bilisan mo natin. Ano mo muna to sa'yo. Low, Baka biglang Guys, wala ano, kasing kuryente dito sa farm. solar lang po gamit namin. Hi po, Ma'am Gretchen. Hello po, Shane Ay, balik mo. De Lima. Hello po. Para-paraan. Paraan tayo. Dahil Dahil madilim na. madilim na. Hindi kami nag-iintay. Oh, may tanong ka na tayo. Parang ang dali lang mag-let. Ang hirap din pala. Ang sanin takip. Game na. Pwede na. Hawakan ko na lang. Okay. Ang Last tanong. question. Ano mo muna? Kung okay, Ay, ready na ba? ang Ready lahat? na, ready na. Hindi, sa ano, paano tayo sa spelling? Kunwari. Okay lang yung, okay, guys, dito sa nanalo, okay lang kahit mali yung spelling, basta yung nababasa. Kunwari, yung I naging Yung E. yung O naging Okay U, lang po yun. Okay lang po. Wag lang yung R naging S. Hindi po pwede yan. Pero Kasi iba dapat, na yung basa ano po, dyan. kompleto, okay? Po, kompleto dapat. Yan. Okay, ito na po. Ang tanong, Chanjararang! Ano-anong sityo na po ang napuntahan ng Team DFL? Nabigyan ng Yan, bilis-bilis ang time. Yung mga nabigyan po natin ng ayuda. Relief goods. Lahat po ng sitio. Relief goods, lahat po yon. Type po Type. lahat. Okay lang lang po. kahit di sunod-sunod. Kailangan kompleto po. Wala pa. Naku, na-stop. Bilisan nyo guys mag-type. Ayun. Wala, kulang. Kulang pa po. Kulang. Dali, baka may Battery makaligtas low. na naman. Wait lang, mag-battery low. Kulang po. Sige, pwede pa kayong sumagot. Wala pa pong nakakakuha ng tamang sagot. Hindi na may mararami. 1, 2, Oy, sandali. 1, Wala 2, siyang 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. Okay. Hindi ba siya naka-ano? Sandali. Hindi pa ba nanalo yan? Hindi Ay, hindi ano na pwede tayo? pala. Tablet na Ayaw tayo. pala. Pwede na kahit sino. Ano siya? Ayun Kay na. CTU, ay screenshot natin to. Screenshot mo. Yan. Yan guys, may halo na. Yun ang mga. Double check lang po. Ni? Tingnan mo nga tama. Check mo. Salapay. Ballpen. Kobkob. Lanaban. Batuili. Ibanag. Sampalok. Albunan. Panlabayan. Okay. Congratulations!
Abigail Camba. Abigail Gamba. Gamba. Congratulations! Abigail Camba. Wow, meron kang tablet. This is yours na po. Sa iyo na po ito. Congrats po. Wow. Hindi pa po ito nabubuksan. Bagong-bago. Kahit kami hindi rin po namin nabuksan yan. May nanalo na, guys. Sorry po sa mga nag-try. Sino mo si Unsang yung ano niya? Saan? Ano ba yun? Ayun na. Panlabayan, ibanag, batuili sila pa. Sang di ka nanonood sa... Wala kang hubkub, girl. Wala ka rin sampalo. Ay, may sampalok ba yun si ano? Si Abigail? Oh, meron. Walo yan eh. Meron siya. Check Na-check mo, diba? Mm. Binilang ko rin 8. Oo. O, tigay baba mo na. Ma'am Abigail. Wow, congrats po! Congrats sa lahat ng nanalo. Meron na si Ma'am Abigail dito eh. O, bali, ano? Ayun, Kamba no, Abigail Kamba. Oo. Abigail Ma'am Abigail Kamba, ikaw po ang nanalo ng tablet. Congratulations! Oh. Congrats po. May nanalo na po. Thank you so much po sa mga nag-join. Sana Abigail hindi... Kamba Torres. Sa susunod po ulit. Ayun, na live. Abigail Cambatores. Sana wala pong magtampo sa mga hindi po Opo. nanalo. Katuwaan lang po ito. Abigail Bea Torres. Taga saan kayo, Ma'am Abigail? Okay, Ma'am Abigail, kontakin ka na lang po namin. Iyan mo nga yung pinaka ano. Dulo. Ma'am Abigail, yun na po ba yung iyong ano? Contact, Abigail Bea Torres Camba. Messenger nyo yun na po ba yun? Meron parang bagong pumapasok. Yes po. Okay. Saan? Okay. Wait na lang po sa mga nanalo. PPM ko po kayo later or Thank you tomorrow. po. Thank you po. Salamat po. Thank you so Salamat much. sa panonood. Sana wag po kayo magsawang manood. Sa aming Bye, YouTube guys. Sa channel. mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe Good night na. po. Inabot na kami Ayun, ng dali. gabi. Good night. Abangan nyo guys yung pa cellphone natin sa sunod na Opo. live. Meron po ulit tayong pa Mag- cellphone. Abangan. Ko-comment po ulit si DFL. Mag-post po ulit. Magpapa-cellphone rin tayo. Pantay-antay na lang, guys. Yes. Okay guys. Ito na lang po. Thank you. Yuki, Good aloha. night po. Good night. Kyoki aloha. Hello po. Hello po. Good night po. At Ingat kami po, po ingat po kayo ay... palagi sa inyong lahat. Ingat po kayo. We love you all po. Salamat sa pagtsatsagang sa panonood. Bye. Bye. Yay. Good Thank you. night. Congrats sa nanalo. Maraming Ang salamat po. galing-galing. Sir Alan, ang galing mo. Good night. Hindi nahabol yung bulaklak. Hindi nyo makikita guys ang bulaklak.